3, 2, 1, action! Okay, once again mga idol, welcome back to my channel. Ang ituturo ko naman sa inyo mga idol ay kung paano mag-cut ng tubular o ng bakal ng naka 45. Okay? Baka ibang 45 iniisip nyo mga idol ha. Hindi yung 45 na pumuputok. Ito siya. Yan. Yan yung pagka 45 niya. Ngayon, ito yung ituturo ko sa inyo kung paano siya i-cut ng maayos. Ng diretsyo at naka 45 siya. Ayan. Okay? Ayan. Yan yung tubular. Okay, so ang kailangan natin dyan, kung wala kayong mano-mano na lagari, meron kang grinder. Yun ang unang kailangan natin. Grinder, skwala, lapis. Medyo maritiro na yung lapis ko mga idol. Tapos ang metro. Okay, so ayan, so yan ang mga kailangan natin. Okay, una natin gagawin mga idol, siyempre kukunin natin yung haba, kung ano yung sukat nung gagawin. Ayan. And tandaan. Ito na, kailangan natin ng eskwala. Ay, nawala, di ko nakita. And then, ito na yung eskwala. Kailangan natin ang eskwala. Ayan. Tapos, ito mga idol, para doon sa mga hindi pa masyadong marunong ha. Pero hindi ko sinasabing magaling ako o marunong ako. Ito ay ayon lang sa akin. Alam. Baka may iba kayong alam na paraan. So, okay lang. Do it your way. Pansin nyo mga idol, ayan yung guhit. So, ayan. Naka-slant siya na 45. Ayan. Okay, ayan. So, ikakat na natin mga idol. Bago nyo siya ikat mga idol, siguraduhin nyo na naka-protective gear kayo para sa mata. Pwede sunglass or pwede rin namang eyeglass. Okay? So let's go. Wing. So ayan na mga idol, nakat ko na siya. Tingnan natin kung magkasubo nga ba yung pagkaka 45 ko. Ayan. Ayun, okay. Para sigurado ka na 45 siya, lagyan mo siya ng eskwala. Okay. Ayah. Okay na. Ayan. So, let's go. Proceed to the another. Kung hindi man perfect yung pagkakaputol mga idol, pwede mo namang bawasan ng konti. Kasi wala naman talagang perfectong tao. Perfectong pagkagawa. Siyempre may mga correction yan mga idol. Yeah! Ika nga mga idol, ang pagkakamali ay pwedeng itama. All you have to do is understand and
acceptance. Okay? Okay, yan na mga idol na naputol ko na lahat yung good for one set. Sa isang set na putol. Ayan na mga idol, na-ready ko ng welding machine. I-sit up na natin yung pagka 45 niya. Okay? Let's go! Este. Iyo. Yun. Inay. Init. Okay. Ayan. Tingnan natin kung naka 45. Inay. Dito yung 45 na pumuputok mga idol ha. Ayan. Whoop. Na. Let's do the do. So ganoon lang kasimple mag 45. Basta lagi niyong tatandaan ang eskwela, malaking halaga yan sa mga gawain natin. Carpentry man o welding, napakahalaga niya. Okay. After ko ma-check, set up ko ng mga idol, chinek ko na kung pantay siya. So, kailangan na natin i-fluid. Alright, ayan. Para matapos ka agad. Ay, nabutas pa. Asos, ginoo. Ayan. Ito naman yung technique mga idol pag nabubutas. Kung medyo manipis ang bakal, meron kang tire wire o kaya ay welding rod na tinanggalan ng lock. Para patakpan mo yung butas niya. Este. Jesus. Ayan, matatapos na mga idol ang aking grills casement. Okay. Ang ilalagay ko na lang ay grills mismo. Okay. Ayan, marunong na ako mag-welding mga idol. Pwede nang pang panghanap buhay. Ayan oh. Pwede nang idayo mga idol. Huwag lang ilaban. Okay. Ayan. So kaya na mga idol, tapos ko nang putulin lahat ng mga ilalagay ko sa grills. O ayan na, i-welding ko na lang. Konting paalala lang mga idol. Bali, sa pagpuputol ng bakal mga idol, kailangan lang talaga ng tibay ng gripping at paniniwala mo na kaya mong putulin siya nang walang mangyayari na masama sa iyo. And make sure na naka-goggles ka. Naka-goggles ka mga idol para if ever na pumutok man yung bala ng grinder, secure mo lang lagi yung mata mo. Di bali ang kamay, nakakabili ng kamay sa palengke. Daliri. Yang daliri. Pero wag naman sana. Basta siguraduhin mo lang na nasa tama ang proseso mo ng pag-grinder. Sigurado mga idol na walang mangyayari. And matatapos mo ng maayos ang iyong gawa. Okay? Okay, pulbit na natin mga idol para matapos na. Okay.
Ayan. Pulso. Pulsuhan pa si Idol. May pulso pa. Siyempre, buhay. Ayan. Okay. So ayan mga idol, bali tapos ko na yung ginagawa kong inside window grills. So tapos ko nang weldingin. Ang next step ko is i-grind ko na lang siya to fully finish. Ngayon, ang sunod naman dyan, para maikabit na doon sa bintana, is pintura. Pinturahan na lang siya mga idol. Ayan na siya. After ko mag-grind. Tapos na yan. Okay. So, ayan once again mga idol. Maraming salamat sa panonood. Ayan, sana ay natuto kayo ng konti sa aking welding tutorial and cutting properly ng bakal. Okay, once again mga idol, maraming salamat sa panonood. This is Abi Abi. Bye-bye!